Hi guys, magpapalit tayo ng SSD sa computer na to. Kasi tinesting natin ang dami ng bad sector agad nung SSD drive. So papalitan na natin yung hard drive. Samsung hard drive 250 gigabytes. Mas mabilis ang data transfer ng mga ganito kumpara sa ganitong hard drive. Simulan na natin.
So hanggang dito na lang. Ito yung ano, kasi may hard drive pa to na 1 terabyte na naka-partition. So hanggang dito na lang. Dito tayo mag-i-install sa nilagay ko na yan, yung hard drive. Sige. Yan, napalitan na natin yung na-install na natin yung SSD. Yung computer. Gaming computer to. Sa likod yung mga wiring, tsaka yung hard drive.